Nilaga. Kano kadami yan? Paano ulit yung yabang? Tingin. Sarap. Pasak lang. Muli nam na nga eh. Tikman mo. Hindi kasi ako makatikim pag ganito ako magdano. Ay, Ako sisig. lasang sisig na. Okay lang ang alat. Pwede na. Tama-tama yung asin ah. Parang nilagyan mo na ba ng suka? Sakto na. Lagyan natin ang konti. Huwag na kayo ka naman ng suka eh. Masabaw.